Bago tayo mag-umpisa, shoutout muna kay Ronnie Bungon, oiler ng Vision. Palakpak tayo dyan. Gusto mo bang malaman bago kami mag-umpisa sa trabaho? Exercise muna. What's up mga guys? Si Mandaragat is here. Ganito kami sa department namin, kaya samahan nyo kami. Hanggang dyan na lang ang video na ito. Maraming salamat sa panonood. Make sure na hit and like and subscribe button. I will see you in the next video.